Hi guys, welcome to my YouTube channel. Yung vlog po natin ay unboxing ng mystery box sa Lazada. Let's go. So guys, ito na po yung Lazada na pinakabar ko ng mystery box. Let's go. So first natin ay earphone. So sunod po na nakuha ko ay ito. Pangatlo po ay ring ulit. So pangapat po ito. So yung panglima ko po ay nakuha ito po. Wow! Number 5. So yung number 6 natin naman ay game pad. Ito po. Ano to? Pangwalo po. So pangwalo. Flashlight. So wala na po yan. Let's blood po naman. So yung akin naman po guys. So number 1. Gaming pad po. Ito na. Selfie stick. Tapos may ilaw rin na isa. Ayan, Lazada. Napakabo. Sunod ko ito ulit. Pang-alim. Napaka-peki. Ano na, Lazada? Napakadaya nyo. Nope. Ano pa? Rainbow charger cords. Yung nilalagay sa charger ko. Yan po. So, wala na po. So, like. So, ano guys. Dito na lang po natin patapusin ang vlog ko sa unboxing Lazada. Napaka-boring. 3, 2, 1.